Magkano nga ba ang interest rate ng calamity loan sa Pag-ibig? Mas mababa ba ito kumpara sa normal or sa multi-purpose loan? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Pwedeng-pwede nang mag-calamity loan sa Pag-ibig. Pwedeng umabot ito ng 80% ng total savings or nahulog mo na nga sa SSS. At ang maganda dyan, kapag kinumpara natin yung interest rate sa calamity loan, ito yung lowest interest rate o yung pinakamababa na ina-offer ng Pag-ibig. That's 5.95% per year kumpara sa multipurpose loan nila na umaabot ng 10.5% per annum. Mas maliit din to kumpara sa SSS dahil sa SSS umaabot naman ng 10% per year. So kung ang lugar ninyo ay nasasakop ng area kung saan dineclare yung state of calamity lalo dahil sa bagyong Karina, pwede na kayong mag-avail ng calamity loan dito sa Pag-ibig. Tandaan lamang na meron itong qualification. Dapat meron kayong 24 monthly membership savings o hulog sa Pag-ibig mismo. Ito ay sa regular savings nila, iba pa yung sa MP2. At dapat active ka sa Pag-ibig, ibig sabihin nitong nakaraang 6 na buwan, meron kang at least isang monthly contribution. Kung meron kang existing loan sa Pag-ibig, mapa housing loan, multipurpose or calamity loan din, dapat hindi nag-default. Kung hindi nag-default, pwede pa rin mag-avail ng calamity loan at dapat makapag-provide kayo ng proof of income, lalo sa mga voluntary members, self-employed or maging sa mga OFW. At kung interesado na kayo mag-apply ng Pag-ibig Calamity Loan, pwede na pumunta sa website ng Pag-ibig mismo, dito sa pagibigfundservices.com, mag-apply ng loan at hanapin na dito yung sa Calamity Loan. At dito sa loan type, hanapin lang ang lugar ninyo, maging ang bagyo o dahilan bakit na naglara under state of calamity yung lugar ninyo. Para sa detailed tutorial step-by-step guide kung paano nga ba mag-avail ng Pag-ibig Calamity Loan, pwede nyo nang i-check itong video sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!